Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano makita ang QR ng inyong Wi-Fi. Una, ayan, ibaba lang natin to. Then kapag nababa nyo na yan, makikita nyo naman yung Wi-Fi which is eto. Ayan, kung mapapansin nyo, nakakonect na ako. Then kapag nakita nyo na yan, i-click nyo lang yan. Then ayan, kapag ganyan na, then pansinin nyo yung more settings na ito sa baba. Then kapag nandito na tayo sa ating Wi-Fi, then ang gagawin nyo lang, ayan, makikita nyo sa tapat nyan, sa tapat ng ating Wi-Fi, yung parang box which is eto. Ayan, kung makikita nyo yan. Then kapag nakita nyo na yan, ayan, papakita ko sa inyo, i-click nyo lang yan. Ayan, then kapag naklik nyo na, ayan, ito na yung QR code ng inyong Wi-Fi or ng Wi-Fi. Ayan, makikita nyo naman. Ayun, ganun lang na mga dali para makita ang QR code ng Wi-Fi. Ayun lang. Thanks for watching. Subscribe me for more videos like this. Thank you.